Sabi na rin mga ako sa day 2. Gawa tayong konting video. Kasi may just jealous mo. Nagkaano tayo ng drone shot sa labas saka timelapse sa umaga. Diba? Sayang naman kasi dito na rin naman tayo. Oh, sige, shoutout na. Ano pong channel? Walk Life Vlog. Akin na-type ko sa cellphone nyo. Anong pangalan niyo po? Walk Life Vlog. Akin na-type ko sa cellphone. Ate, tip mo. Alam mo ba nung kanina, mahal? Oh. Pagka nagising-gising akong ganyan. Yung pakiramdam ko, alam mo yung malamig-lamig na umaga pag sa Pangasinan. Tapos feeling ko, sa labas may beach. Ganun. Alam mo yung breeze ng ano, yung... Nung parang sea breeze. Oo, yun. Kaya, parang gusto mag-beach yun. Positibo ka lang. Yes, ay! Kain na. Tita, thank you. Ah, you're welcome. Ayaw makakita. Positibo ka lang. Yes, I bless you. Tara na, halika na. Busog. Busog. Sarap, no? Ngayon ang atikim ng pakbet ng Pangasinan, no? Sarap. Busog. Bisita naman tayo sa ibang, kamag-anak. Magkikain ulit tayo. Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Oh, pasok. Hello! Hello! Bless. Agi! Hey! Bagong gising na. Hello, bebe! May ingay dito. Hey! Ano yan? Kumbawa! Tahimik, oh. Oh! Sino to? Sino ba? Tama! Yon! Ito yung likod bahay nila, oh. Ganda. Oh, ha? Ano talaga dito sa likod bahay ni Tita Olive? Oo, dumadami na yung saging, ah. Ito, kay Lawanda din to. Ang dami ng saging dito, eh. Di ba pag nabunga ng saging, pupunutin mo. Saan dyan yung namunga at hindi pa? Ano ba malalaman? Malamig talaga sa gitna ng saging. Uy, matapang ka din, ah. Sandal na? Ganon. Ayun na, nakayakap na nga, oh. Ay, close na kayo? May iwan na ko sa lula niya. Ano? Ganun talaga nila yun, oh. Bakit? Bakit?
Pinababa ko siguro. Ang laki-laki mo, baka mahulog sa bahay nila pag bagyo. Tapos, Ganda rin naman pala, oh. Patag na, no? Kulang na lang, patayuan na natin. bumili pa ng ano, na Ano yan? Pati nga. Tingin. Wow. Bato. Saan galing tong bato? Ha? Saan galing to? Oh. Mama mo dun, no? Nandun sa lupain ng pamilya niya. Anak. Okay. Iniwan na ako ng aking mag-iina. Okay. Relax lang ako dito. dahan-dahan ako. Agi, dito. Matutumba ka dyan. Matutumba ka dyan. Uy, wag mo ipaligo yung Papaligo mo yung alikabok? Ha? Ganyan sa inyo. Ayun mo dyan. Bitch! Naligo na kalikabok. Ayun na naman, nilagay sa ulo yung buhangin. Manang-mana ka sa mama mo eh. Ay, nilagay na naman sa ulo. Siyas. Tapis ka. Umayos ka nga. Ay, swag ah. Pag Ay. may nagalit sa'yo ah. Si mama niya ng ano. Na ano ni mami yun. Nasampal ni mami yun kasi binura yung katutos. Ay, ganun. Ano ko, ano. Tatahi-tahimik pero binura yung katutos. Ito, ang kulit to. Likot na is eh. Huwag mo maalan ng buhangin ah. Ay, Snow. Love-love yan, Yeah. love-love. Yamo, yamo. Nilab niya, oh. Niyakap niya nga. No! Wag ay! Ice! Hindi ka na dito, nakapaka lang dyan ah. Ito, sa Kapuay, puro bahay. O bahay dito, at least paglakad-lakad siya. Hindi ka. Ano yan? Ata! Halika dito! Langgam nga. Alam ko, tumatawa ka eh. Langgam lang pala magpapayak sa'yo. Sigaw siya eh. Sinelas ka kasi. Yun. Ang bango eh. Amoy ko. Kayangin ng mangga. Kahit pa paano. Kanina to? Halayin natin yung halayan. Kanina to? Sarap. kay Sarap maging malaya. Maging muna ako. Ay, ratiris na yan? Ratilis to. Kasi ito para lumaki tong balimbing. Bilis mo pang antukin. Oo. Doon, di ako makatulog. Yung init. Sarap. Oh, daddy no. Likot ah. Ilang taon ka na daddy? 87. Tapos 1 year old. Oh. Ang laki ng gap ah. Ay, wala pa palang 1 si Lu no. Ilang months na si Lu? 9. 9, oh. 9 months sa 87, oh. 86 years gap, nag-abot pa, daddy, ah. Pagod. Ito na nga mga kosa. Patapos na yung second day ng aming bakasyon. And then, sulit. Second day ng bakasyon. Sulit na sulit. Shoutout kay Tita Olive kasi welcome kami dun.
Pinag-biskwit. Nalagaan yung mga bata. Kaya pati shoutout din. Thank you kay Tito Artem saka Tita Jocelyn kasi doon kami nabubuhay. Doon kami kumakain. Yan, pagod na pagod. Only rice. Only ulam pa nga eh. Parang ang aral na napulot ko ngayong araw na to talagang sulitin mo yung every moment na meron ka eh. No? Bakasyon, ganun. Sa pagbakasyon, magbakasyon kayo kasi yung mental health talaga sobrang importante. Kung burn out kayo buong taon, magbakasyon kayo at least na makalayo-layo. Parang ganun. Sarap. Shoutout sa King's Garage sa pagpapaunlak at pagpapatuloy sa amin. Punta niyo sa Pangasinan. Nagawa tayo ng video nun. Tok na ako. Pagod na buong araw. Ganito lang ako sa gawa tayong gawa para may mababalikan. Live love. Love life. And pure happiness. Wala pa rin, ganun pa rin yung tono. No? Oh. Hindi na nagbago. Hindi, yung sa'yo? Ah. Hindi, umukay. Okay, ganun pa rin. Hindi, dati kasi sobrang hina. Tapos hindi ka talaga parang nagsasagita. Parang kaya mo.